tugang, si Doc Bots Rivera po mga tugang. Doc, good morning. Maray na pagkaaga po. Live po kita sa program ready po sa Home Radio. Si Nel Adtuon po tabi ni Doc. Good morning po. Good morning, good morning. Apo, Doc, Yeah. makikibarita lang tabi kami, Doc, kasi igo po nin announcement si Kong Joey last time that the BRTTH will no longer accept temporarily in non-COVID patient. Tama po tabi, Doc? Actually, yan sa plano naman na mga kwan. Actually, yun na rin kaming kwan. Advisory kami ililuwas at yan. Nagadalan naman kung ano talaga ang K1 na talaga ibuhon. Ano yung maging safe ang mga pasyente and at the same time sa mga empleyado natin, ano? Kasi ang nagpa-positive na empleyado natin, nabukod man duman sa mismong COVID ward natin, ano? Kaya para sa safety precautions na talaga, no? So, bigyan na yung area, i-limit na lang atong sa area. Pero sa sarong area, man po lang ang kontatidya akong dumala ka duty. So, bigpa ako kontayan, lilinigan, and then so, mga nagna-contact sa to, check up na to, and then siga quarantine ta, ang maray kung talaga ang pinakamaray na para maging safe talaga ang mga pasyente and mga at least mga staff din sa BRTTH. So yan po, ano? So mag-limit lang po kita ng mga admission. So di muna kita magpara-admit, hindi na kita magparalaw sa area na ito sa mga pasyente. So may mga category kami na pwede lang naman pwedeng tawan emergency pagbubulong sa mga emergency cases. Lang ng mga emergency cases na. Kaya so, pamanggilan kita duman, pero sa mga sa emergency lang. So iba po mga pasyente like sa check up, sa iba na lang po ng health facilities sa nearest pa health facilities sa Inda. May po kitang advisory at dyan na nangigibuhon na nakipag-network na kami po sa mga private and LGU facilities natin, ano, na at least duman mo na sila for the meantime na big pa-quantaling cycle sa rin virus hospital na mawala talaga sa kaning kita talagang safe po ang mga pasyente natin na dadarang city. So, nakamundo lang na igwa kitang na-infect na health workers natin dito sa BRTTH, pero alam mo man yan sa Manila, nakulong man mga talaga, no? So, dapat papasiguro kung pa, no? Kaya aling nangyari dito, mapasiguro pa talaga kita kung paano nangyari. Napagkuman duman sa COVID ward na anong nagka-infectious, pero hindi po sa luwasan. Opo. Pero po, tabi, Doc Butch and BRTTH, maski pa paano, handang-handa man giraray po and preparado pa man po giraray na halimbawa man po tabi, igwa panin maulakitan o igwa panin magdakol pan kasukan mga health workers dyan sa BRTTH? Actually, may plano po pabisan, no? Nagkaigwa na kami talagang mga precautions, ano? Before pa, nag-start pa lang yan, igwa na kayo ng mga protocols na tinribo, mga advisories sa mga health workers natin, ano? So, igwa na nganikitang na, pagdali mga health workers natin, igwabantayan natin, buhay lang si pasyente, igwabantayan, kung di mga health workers natin, kung mga personnel ng BRTTH, may check naman on a daily basis, mga kairiba nila, pag-check nila. So, igwa na po kita mga protocols na ginipo para maging safe talaga man, huwag lang sa mga pasyente, kundi pagdali mga health workers natin, kasi hindi na nagpagtrabaho para sa mga pasyente. So, dapat pinagsiguro po yan naman. So, nakulong kitang mga safety measures na in place na sa hospital before pa man. And then, igwa na ang mga plans, ano? Like, kung may mga yari-yari sa ade, ano man ang gigibuko na ito, ano? Mga quarantine, i-stop yan yung mga operations sa ade. So, siyempre, nagka-plano na po kita, napagod na kita so, immediately sumunyan, plano na ito. But, so, strategy kung paano i-implement, kaya yan nung magkaigwa kitang kaso na alis-alis sa yan na nagkakuha na, no? So, immediately, nag-arapod kami ng mga doctors and sa mga staff, ano, na kung uno naman ang dapat na ibuhunta. So, napag-decide naman na we limit na ating operation. So, kung area man siya sa hospital, limit na para siguro lang kita. Hindi na magdagdag if ever. Para no? If ever na-break naman sa protocol ng safety natin, makuntain sa tulos, makuha sa tulon. So, para sigurado, so, nag-decide po so, mga staff natin, ano, execontas, mga doctors natin, mga nurses natin, na pag-improve naman immediately, na talagang, na-decide naman na, sige, limit na ang pag-admit. So, dahil man po talagang ibabawal, kundi ililimit lang? So, mga emergency, siyempre, pwede, ano?
And then natabangan ta po yung mga pasyente na din na just in case na ikuan. Kung paano natin malilipat, no? So, Opo. na hindi sila magpa-admit, tapos ilipat. Kaya bago kami na doon po dyan, dumanan talaga sila. Kaya nag-network po kami sa mga private and government hospitals. Opo. Na ayusin ko talaga doon dumanan. So, hindi sila ma-displace, Ayun. para narisan po. Kaya dapat tabangan tamang nila din mga pasyente. Kung madyan po tabi, Doc Butch, na halimbawa emergency, okay man i-accept. Pero paano kung mga cases na saan po sila dadarahon? Igwa po kitang kuhan. Actually, atong sa heart center naman dati, sinumbert na doon naman sa mga regular pasyente. Para sa Okay. regular pasyente. Tapos dapat heart center lang yan to para sa may mga food. Duman na nga mo na. Kaya siyempre, limited man yan to, no? Sa ibang po sila dumanin ko kita ko dito. Kasi gusto regular talaga. So, Okay. kaya kitang regular man dito sa ibang na area na to, So, sa ibang na area na to. Kasi alin COVID ward po yan. I-sineperate naman po ade. Kung ade, kasabay sa ibang mga wards na Opo. sa iba, no? Separate ade, makita mo po, may mga parang contained sila, nakakulong, no? Opo. Opo. So, start. So, Doc po tabi, pag halimbawa yan na po nangyari na po na iguanan kita ni COVID patient na naulakitan po health workers dyan sa BRTTH. Now, kumusta po sa contact tracing din po kayan? Okay naman. Ganun ato pa po yan, na contact tracing naman, Kasi adi talaga, so mga empleyado adi, na-test yan nung previous days pa, kasi ikaw kanina sa pag nakuad man dito sa area niya adi. So, na-test niya din naman ng mga kunadi. Kaya, nag-decide na kami na kuwananta. Kaya, nagkaiba silang positive, Nagka-kunadi positive, din yan. So, sabi naman, sige, positive na turn. Kaya, may mga asymptomatic man, may mga, so mga contact naman, pinag-test naman. So, happen, nag-iwas lang sa results the other day. Kaya, nakasasari kami that night, that day, na nagibo naman so tapos sa medyo sa na nililimit mo na so admissions na doon, OPD consultations, so admissions. So pwede man po sila talaga. Yan sa mga ibang health facilities na yan, So, ililimit na po. Except sa mga emergencies talaga, nagigibo naman yung medyo, Opo. So, may mga category po kita, may advisory po kita na ililiwas at dyan. Okay. Kung po sa mga category niyan para assist na ikuan. Ang primary concern man lang po safety po ng mga pasyente na dyan at the same time sa personnel. Ayun, okay. So, maalat po tayo kan Doc, kan advisory kan BRTTH. Siyempre, hali po na mismo sa imo. Doc, kami po tabi din sa programa, sa home radio po, niladtuon po, nagsasaludo po tabi sa Indo, lalo po sa imo as the head of BRTTH. Kami po, saludong marhay sa Indo pong pinagigibo. Sana po, biyaan ka mo kan mahal na Diyos, gabayan ka mo kan mahal na Diyos na ansa Indong pinagigibo, maligay ka mo sa COVID-19. Kaya tayo ni Doc. Kaya tayo. Salamat din. Salamat sa mga nagdalaw ka ipangaji po mo kami sa mga health workers na tan, naggrabe na sakripisyo na tan, So, yes po. Sana makita dyan, Opo. Ito sa mga prayers. Thank you po sa mga prayers. Opo. Doc, from time to time, Doc, makikipag-connect po tabi kami sa imo. Kung may mga information kami na pwedeng baka makuha po sa Indo, makontakta lang po tabi ako sa imo, Doc. Opo. Iya po, Opo. Thank you so much, Doc. Salamat tunon po. Good morning po. Ingat po kamo, Doc. Opo. Thank you. Opo. Mga tugang si Dr. Butch Rivera po tabi and Chief of Hospital kan